Now let's solve these 12 items dividing and multiplying decimals. Number 1, let's do multiplication. 4.9 times 100. Since 100 naman yan, mas madali lang yan. Ignore muna natin yung dalawang 0, doon tayo sa 1. So 49 times 1, that is 49. Nag-ignore muna tayo ng ng decimal dito. Tapos yung dalawang 0, isulat mo. And then, doon tayo babalik sa decimal niya. Count how many number are there to the right of the decimal. Wala itong decimal, so dito lang tayo. Isa lang. So, bali, isa lang. So, ang answer ay 490. Another way, isulat mo siya dito. 100. 4.9 times 100. Nilagay kong ganito kasi ignore muna natin yung dalawang 0. Dito tayo sa 49 times 1, and that is 49 also. I-bring down mo yung dalawang 0. Ilang decimal ang nasa right? Ilang numbers, ang nasa right? Isa lang. So, dito yung decimal, isa lang ang move going to the left side. And the answer is 490. Number 2, halos pareho lang siya sa number 1. 5.2 times 1,000. So, unahin natin to. Kalimutan mo muna yung decimal, and that is 52. I-add mo yung tatlong 0 na yan. Tapos, balikan mo kung nasaang place si decimal, and that is 10. So, isa lang. Cancel mo yung isa. Bali, ang answer is 5,200. Letter D. Number 3, 0.07 times 0.02. In multiplying these two numbers na may nasa decimal points, wag mo muna isipan yung dalawa dyan at kalimutan mo muna yung decimal. Bali, yung i-multiply natin ay yung 7 at saka 2. So, 7 times 2, that is 14. Balikan natin ang decimal. We will count how many numbers are to the right of the decimal. 1, 2, 3, 4. So, 4. So, ang answer natin ay 1, 2, 3. Maglagay ka ng isang 0. 4. So, nandito na. Bali, ang answer dito ay 0014. Letter D. Number 4, 0.04 times 4.8. Itong akala nyo na 40 yan. Kapag ito ang decimal point, tapos ang to the right niya, like example, this is 0.01, tapos mayroon pang karugtong na 0, ito wala na tong halaga. Kasi kung ito rin 100 dito, pariho lang yan sila. Pariho lang yan sila. Kahit ilagay mo pa yan ng maraming 0, after dito sa 1 ito, wala yang halaga. Kasi pariho lang yan sila lahat. Kapag after sa decimal, yung mga 0 niya, after sa mga numbers 1 to 9, wala na yang halaga. So, bali, ang significant dito ay itong di hanggang dito lang at saka ito. Itong 0 na to after sa 4, hindi na yan significant. So, 0.04 times 4.8. Ang i-focus naman natin sa multiplication ay ito lang. Yung decimal na yan, yung mga 0 na yan, mamaya na yan. So, 48 times 4, 2, 3, and this is 19. So, 192 tayo. Doon naman tayo, babalikan naman natin yung mga decimal niya. Kung ilang numbers yung after sa decimal, going to the right. And this is 1, 2, 3, tatlo. 1, 2, 3. So, 0.192 ang sagot. Number 5, so 26.1 times 8.9. Kalimutan mo muna natin ang decimal. I-ignore natin si decimal. 8.9. Hindi ko man in-ignore, no? Nilagay ko lang dyan. Pero hayaan mo na, ignore mo lang siya. Mag-multiply ka as usual. So that is 9. This is 54. 518, and this is 23. 8, 48. So 416. And that is 20. I-count natin how many numbers are to the right of the decimal. Ilan ba? 1, 2. Diba? 1, 2. So, 1, 2. So, the answer is 232.29. Ito ang sagot. Now, let's do division. 734.38 divided by 100. Paano ito? Kung division naman tayo.
Kung multiplication yan, 3, 4, 5, 38 times 100. Kung multiplication yan, ang mangyayari dito ay mag-move ka to the right, 1, 2. Cancel mo na yan, and the answer will be 3, 4, 3, 8, and this will be 73,438 kung multiplication siya. Kung division naman siya, andito yung decimal niya, to the left ka naman, 1, 2. So the answer is 7.3438. Ito na yung sagot. Number 7, division ulit, 2.4 divided by 0.03. Unang gawin natin ay gawin natin sila pareho ng whole numbers. The first thing is, itong decimal na to, i-move natin in such a way na maging whole number si 3. 1, 2. Kung nakadalawa ka dyan, dalawa ka rin dito. 1, 2. Itong space na to, lagyan mo siya ng 0. Bale, sulat lang natin ulit. So, 1, 2. So, maging 240 siya. Itong 0.03 mo, 1, 2, maging 3 na siya. In other words, itong 2.4 divided by 0.03 ay equivalent lang ng 240 divided by 3. And the answer will be 80. Number 8, 28 divided by 0.4. Ito yung divisor natin na gawin nating whole number. Kung gawin nating whole number si divisor, mag-multiply tayo ng 10 dyan kasi nasa tenths man siya. So, 0.4 times 10, that will be 4. Kung nag-multiply ka ng 10 dyan, mag-multiply ka rin ng 10 kay 28. So, 28 times 10, that is 280. Si 0.4 times 10, that is 4. So, ang bago natin equation ngayon ay 28 divided by 4. So, kung 28 divided by 4, that means 70. So, the answer will be letter D. Ganito natin, gawin natin ganito. Ito si 28. Ito si 0.4. Mag-move ka ng isang decimal dyan. Mag-move ka rin ng isang decimal dito. So, lagyan mo ng 0 in between. Itong decimal na to, itaas mo dyan. So, that will be 280 divided by 4. So, 28 divided by 4, that is 7. 7 times 4, 28. So, bring down ng 0. 0, kasi mayroon pa siyang space, 0 naman tayo. So, itaas mo na lang yung 0. And our answer will be 70. Number 9, 0.6 divided by 0.2. So, pareho lang din yan sa 6 divided by 2. And the answer is 3. Kasi ito, i-multiply mo ng 10. Ito, i-multiply mo rin siya ng 10 para maging whole number siya. Another way is, isulat mong ganito. At ito. So, kung ito nag-move ka ng isa doon sa right, mag-move ka rin ng isa sa right itong dividend mo. So, magpareho na silang whole numbers. Itong decimal na to, itaas mo lang din dyan, i-align mo. So, ngayon, 6 divided by 2, that is 3. 3 times 2, that is 6. So, the answer is number 10. 2.7 divided by 10. So, isang move mo lang dyan, that will be our answer, 0.27. So, ito na yung sagot. Paano? Isipin mo na lang kung i-multiply mo si 2.7 times 10. Mag-move ka to the right para maging 27 siya. Yan yung sagot, 2.7 times 10. That is 27. Pero pag division naman siya, to the left ang point niya. And that will be yung decimal niya. So, the answer will be 0.27. So, number 11, bali word problem na tayo. Pero, ang nandito ay multiplication lang ito. The nutrition chart on a bag of flavored cheese puffs says that each serving contains 3.7 grams of saturated fat. The chart also says that there are 3 servings in the bag. How many grams of saturated fat in the entire bag of cheese puffs? Multiply mo lang siya. So, 3.7 times 3, ignore mo muna yung decimal na dyan, 7 times 3, that is 21. 3 times 3, that is 9, 10, 11. So, doon mo na balikan ang decimal mo. Kung how many numbers are there to the right ng decimal. Isa lang. So,
Isa lang din. And the answer will be 11.1. Repeat lang natin ang konti para mas klaro lang. Each serving contains 3.7 daw. The chart also says that, yung chart ng bag mismo, that there are 3 servings in the bag. So kung each serving contains 3.7 grams, tapos may 3 serving, i-multiply mo lang siya para masagot natin ang tanong na how many grams of saturated fat in the entire bag of cheese puffs. 11.1. Number 12. Gina earns 8.90 per hour at her job. She worked 15 hours last week. Calculate Gina's pay before taxes. So, i-multiply mo lang siya. 8.9 times 15. Ilang numbers are right? That is, isa lang. So, isa lang din. The answer is 133.50.